loves. Tingnan ko nga. Lalabas ako kasi nagpapaputok sila dito dahil National Day bukas. Yan dito pala. OMG. Ayan o. Ganda. Ayan. National Day bukas. Ayan. Ganda oh. Ay, lamig. Wala akong jacket. OMG. Ayan guys. Is National Day. Happy National Day, France. Dito yan sa may amin. Oh, ayan. Ganda oh. Oh my. Yan. National Day bukas is July 14. Wow! OMG, ganda. Wow! Oh. Shiri, come and see. OMG, ganda oh. Ganda. Oh my God. Nandiyan kasi ang City Hall eh. Oy, ganda. Nandito yan guys sa amin. Oy, ganda. OMG. Oy, ganda. Ay, mas pinakamalaki yan, no? Ay, so much. Lapit ko kayo. Ayan, lapit pa. Ayan. Oh my. Nanonood kami ng TV ni Lolo eh, nagpuputukan na kaya sabi ko lalabas ako eh. Wala akong jacket guys, oh, malamig. Malamig. Oh my. Siri, come. Ay, ayaw niya. Sige, ako lang ang manunood. Dito yan sa may amin guys. Sa harapan namin, nandyan sa parting yan ang City Hall. So, 11:30 na ngayon. Pag 12 o'clock is July 14 is National Day ng France. National Day! Happy National Day! Ayan. Di pa tapos eh. Hanggang 12 yan eh. May sasakyan dadaan. Gigilid na lang ako. Happy National Day! Ayan ang sasakyan. Ano ba yan? Oy! Nanood man ako, oy! Dalian mo na, dumaan ka na. Oy, galing. Oy, gumilid na ko. Dalian mo na. Oh, wala na tuloy. Ay, meron pa. Kunti na lang. Happy National Day! Ayan. Diyan sa bandang yan, nandyan ang City Hall. So, walay na. Tapos na ba? OMG, ganda. Yan, maraming tao guys, is restaurant yan. Ay, meron pa, paunti-unti, oh. Yan. Ganda. Okay. Uy, my God, meron pa. It's not finished, papini. OMG. Oh my. It's beginning again. Sige. Ayan. Ay, lamig. Nalalamigan ako, wala ako jacket. Ay, ganda. Sige. Purutukan ulit kayo, OMG. Oh my, sige. OMG, ganda. Sige. Happy National Day, France. Oh my, ganda. So, yan. Sa City Hall yan dito sa may amin. Ay, pinakamalaki yun, no? Oh my God. Shiri! Ay, oh my God. Ang lalaki. Yeah.
Oh my God! Happy National Day, France! Yan, mas maganda sa Paris. Dito nga lang yan sa may amin eh. So, nalalamigyan ako guys. Tingnan nyo. Yan, tingnan nyo. Oh. Oh my God. Tapos na ba? Ayan, doon yun. May mga tao doon, no. Nakita nyo. Restaurant yan. At doon sa may fireworks, City Hall yan ng Conflans. Dito sa may amin. Oh my God. Tapos na ba? Wala na. Ay, meron po. OMG. Beginning again. Yeah, it's going to begin again. Happy National Day. Oh, may boat dito ha. Sa may gilid namin. Ayan guys, so may boat no. May boat na nakaparada dito sa may amin. Walay na ba? Ay, meron pa. Oh, ayun. Sisimula na naman, oh. OMG. Go. OMG. Nalamigan na si lola nyo. Ayan. Sige. Uy. Bang. Woo! Woo! Ganda. Woo! Oh my God, parang mga parang mga worms. Parang mga worms sila. Sige. Dito lang si lola nyo. Ay, my God, hindi pa tapos. Hanggang 12 o'clock ata yan eh. Ay, ganda, laki. Oh my God, ganda. Oh my God. Happy National Day in France. Happy National Day. Ala, sige. Boom. Sige. Sige, lagay mo. Oh my God. Sige, baba ko na nga to kasi pagod na ako magtao. Uy, meron din dito sa kabila. Sa Paris na ata yan, dito sa kabila, oh. Oh my God, sa Paris meron din. Dito, oh, dito sa may kabila, oh, nagbubumbum na rin, oh. OMG, may, ayan ang moon. Tapos na ba? Ay, meron pa, OMG, nagsimula na naman. Pagod na kong maghawak. At nalalamigan ako. Tapos na. Oy, nagsimula na naman, no? Hindi pa tapos, OMG. Hindi pa tapos. Ala, sige. Mas maganda niyan, guys, sa Paris, lalo na sa may Eiffel Tower. Mas maganda. Ayan. Yan, dito nga lang yan sa may amin eh, sa Conflans. Ayan oh, hindi pa tapos, OMG. 8 minutes na. Happy National Day in France. Ay, ganda. My God, ganda. Uy, my God, hindi natatapos. Ang dami naman. Tapos na. Ay, hindi pa. May pa isa-isa pa rin. OMG, meron pa rin. Nagpuputukan na doon sa may kabila. Sa Paris na yon. Lahat guys ng, lahat ng City Hall may putukan. So, maririnig nyo kung saan-saan merong nagbubum-bum-bum. Happy National Day! Ganda, oh. Happy National Day! Alas 12 na. Happy 14th of July! Yes, 14th of July. Happy National Day, OMG. Siri, bring me jacket, please. I am cold.
Oh my God, ganda guys. Nalalamigan ako. Oh my God. OMG! Tapos na ba? Pasok na ba ako? OMG, nalamig na ako. Alam nyo ba guys, ang shoes ko ay shoes ni Lolo, oh. OMG, ang laki. Uy, tapos na ba? OMG, tapos na. Okay guys, thanks for watching. Happy National Day in France. Bye.